Good morning mga plywood. So mga plywood, project po natin ngayon ay paggawa po ng CR tsaka septic tank. So mga plywood, bago po natin umbisan, shoutout po muna sa asawa ko, si Ganila Binyas Alipon. Tsaka po sa mag-asawang si Mirna Del Rosario at Ruben Del Rosario. Yan yung may-ari po ng aming ginagawa. So, mga plywood, pasensya na po kayo sa ating mga ginawang video dahil sundok-sundong po gawa po ng ating ginagamit na camera. Cellphone po medyo mahina po kasi yung ano natin, mababa lang po yung ating storage. So gusto ko lang po ibahagi sa inyo sa ginawa nating video para po may parating po sa inyo yung mga kung paano namin ito inumpisahan sa matapos. So marami pa po akong gagawing tutorial video, hindi lang po dito sa site. Yun po sana, abangan niyo po sana yon. Pasensya na po kayo kasi po cellphone lang po yung aking ginagamit kaya hindi po ako makapag dire-diretso po ng upload. So mga plywood, so yun, umpisa na po natin para sana mapanood niyo po ito simula una hanggang huli. Yun lang po mga plywood, umpisa na po natin. Salamat po.
Morning po mga ka-plywood. So, project po natin ngayon. So, ito guys yung nag-layout po ako ng ano, ng CR kasama po yung deposito. So guys, ito po. Ayan. Mapansin niyo po ngayon. Layout lang muna po siya ng piping at saka po yung mga water line. So ngayon guys, ang susunod namin yung papaglagaan po ng mga itong pati. Gasinta po kami dito. Dahil dito po yung pwede. So guys, ito. Ito po yung sa wall natin. Ito po yung exit po natin. So guys, maroon na lang po hanggang dulo para hindi po dyan na gusto ko rin po matuto yung iba pong sisimulan na lang. So thank you guys, simulan na po natin. So guys, yan, naghahanda na po tayo ng pangasuntada para po dito sa ating soul. Ayan, patakantang punto natin. So guys, ito itong kesame. Pabagayin din po yan, kakalasin po yan. Kasinta lang po muna ako dito ng mga, ano, mga 4 feet. Tapos, stop, then paritada. Paritadaan ko na po ito. Itadarap ko pa po ito ng konti. Mga dos pa para po or post type 4 cm para itong ano po natin, itong kaliguan shower area medyo mababa po na konti dito sa ano. So yun guys, simulan na po natin yun. Importante pa rin po yung makapagpatigas po tayo ng hangin lang. Kasi po, isinigal po natin agad ang pag-asintada. So, sigurado pong pipilipit po yan. Magiging matakaw po siya sa pagpapalitada. Tapos, ang lipit po ng gusto ang inyong sintada. So, mga ka-plywood, ito, hindi rin natapos na singa. Hindi rin natapos na po kami ng oras. Ayan. Hindi na rin po ito.
ito mga ka-plywood, padrap na po siya. Ito po kasi shower area yan. Ito po yung laundry. Ito po lalagyan ng washing machine. Then drain. Ito po. Maghanda na po kami para po sa pintada nito. Sunod po. Palikada na po din. So yun guys. Napakmasin na rin po namin ito. Then mag-additional na po kami ng para dyan. Kasi nang po muna namin kaysa rin na yan. So, yun mga ka-plywood. Sana panood nyo po ulit. Hanggang ulit. Yung aming gagawing video. Maraming salamat po. Magandang umaga mga ka-plywood. So ngayon mga ka-plywood, tatayos naman tayo ngayon. So mga plywood, papakita ko po sa inyo yung layout yung gagawin na po yung ginagawa ko po siya ngayon. Ito po. So yan mga plywood. So ito, ito po mga plywood, yan po yung magiging layout niya. So ang binago ko lang po dyan, pinagpalit ko po yung ito pong ating laboratory, tsaka po itong ano, pinagpalit ko kasi baka po tumama dun sa pinto yung bowl natin. At yung mahaba po kasi yung bowl natin. Tapos yung laboratory naman po, yung kalapad po siya, 21 inches po. So yan mga plywood. So pero mga plywood, ito po yung ano, yan, yung una pong layout na gagawin po natin. So ayan, plywood, ito po. Ayan po mga plywood. Plywood, mapapansin niyo po, bali yung tiles po na gagamitin natin dito. Matagal na po kasi itong ano, project ko dapat. Then ano po, pandemic lang po kasi kaya napatigil. Ngayon, na-phase out na po ito. Imbis na 50 by 50 at saka 25 by 50. So ang nabili na lang po ng mayari is 40 by 40. So yan mga plywood lang. Pinaka-presentation mo lang po yan. So yan mga plywood. So sa Wilton po tayo nabili ng materials. Yan. So yan po yung ginagamit natin na materials. So yan mga plywood. So sana mga plywood, panoorin niyo po para po doon sa mga baguhan po natin. Paano po mag-layout ng CR. So ito mga plywood, medyo kinis po ito. Pabakbaking po yan. Para po kumapit yung tiles natin. So yun mga plywood, yan mapapansin nyo po. Yan. Yung ating mga abang. So bago po i-tiles yan, naayos yung ganun po agad yan. Madali lang naman po yan. At least may mga abang na po tayo. So mga plywood, stay put lang po tayo, load lang po tayo. Marami po salamat viewers, subscriber ko po. Thank you very much po sa inyong lahat. Malagayang Pasko po.
dito. Dapat din ako dito ng ano. Pasok, then switch dito. Switch para dyan. So yan, up yun guys. Kailangan na meron na tayo dito yung layout na ano. So boy, patak na. Kaya ng kuryente para naplanin nila kasi kay Summer. So yun guys, kaya nagabang ako dito ng water supply at saka yun so yun mga ka-plywood yun na tayo nag iritaso na tayo yung mga suro yun. Suro. So, yan. Ayan. Alos konti na lang. Para. So, yan guys. Ito na yung abang po ng kuryente. So, ito yung ating suro na lang. Then, yun. So, yan guys. Yun na lang. Fix. Para kasi makakatansin yung tindahan. So guys, maghihirap. Ayan, nagpa-flooring na kami. Ayan, inuna ko na rin kasi yung abang ng kuryente. Masasarag. So bago kami mag-flooring guys, ayusin muna namin itong bayas kami. So yun, tuloy nyo na lang po kami ng panoorin. Thank you.
sa mga plywood. Malapit na pong matapos. So yan. Semi-automatic po yung malang hugasan ng uwi. So yan na lang guys, apply mo dyan na lang kasi yan na lang ating araw na lang yan. So yan, bigyan ko lang kayo ng update. So thank you sa inyo lahat.